You watch me beat it till I give it. Shake it, body to my knees. Hello guys, welcome back to my channel. Yan, nandito po tayo sa isang disclosed location. Ayan. Yan, patungo po tayo sa isang kuweba. Medyo hindi naman siya masyadong malalim, mababaw lang. Yung mga kasama ko, nauna na sila. Ayan, aksidente lang po namin na-discover ang kuweba na to, no? Kasi bumisita kami sa isang relatives namin dito at nagpasyal-pasyal kami dito sa likod ng bahay nila. Yan, at may nakita kaming kuweba. Yan, tignan natin kung anong mga... Yan guys, nandito na po tayo sa mismong bungad ng kuweba. Yan, nakita nyo may puno dito na dakit. Yan o. Pag may ganitong kahoy, sure ako may nakatira dito na ibang elemento, no? Magtabi-tabi tayo dito. Uy, saan na? Magtabi-tabi tayo dito kasi pag may ganyang kahoy na balite, sure ako may nakatira dyan. Naniwala kami dito sa probinsya, no? Ewan ko lang dyan sa inyo. Yan, nandito na po tayo sa mismong bungad ng kuweba. Yan, medyo mababaw lang naman siya. Tingnan nyo. Yan, bababa na po tayo sa kuweba. Yan, may tour guide tayo dito. Yun, nauna na. Yan, meron pala dito mga dragon tail, oh. Yan. Tara, baba na. Naog na ta. Yan, tabi-tabi. Yan, ito yung mismong kuweba. Ayan, mababaw lang naman siya, no? Likat. Tignan natin kung anong madidiscover natin dito. Yan, tabi-tabi po. Hinay, tindang. Dok, sudsud. Kapag sasabi sa amin dito, no, mayroong mga native na mga tao dito na nakalibing. May mga bungo at mga artifacts na basag-basag. Yan, dito mismo. Tignan nyo. Guys. Tabi. Pati sa kuno sidsa. Flashlight dawel. Adong. Unsa po dana? Tubig na. Arang tinawa. Pagwado daw na. Dapat dagang flashlight gida. Yan, dito banda may tubig dito. Medyo masikip lang nang papasok dito, no. Dako ni kwarto ni bro. Paano ako katong sa uban? Kaya ang ingon nilang buwa, dako ni kwarto ng buwa. Tahang masuddan ni. Asa magkuan-kuan. Ito. Okay. Yung tubig ko napakalinaw. Ang dapitan na, libo ng dapitan na masud. Klaro na. Klaro basta ispatan. Ang ispat lang may kuan. Basta tamusot kung Arang tinawas tubig oh. Ito yung mga karaang tao. Tabi. Arang tinawag tubig darilit. Laon. Bababal pa lang tayo ng konti. hinahin yun. Wir, maksan. Laom ni, dako ni kwarto niya. Datay di ko pasaling mo, di ko pasaling. Tingnan nyo guys, oh, kumikinang yung mga bato. Yun, oh. Ganda. Yung mga bato na, di mabasa-basa ng bato. Parang mga diamonds. Oh. Ito yung tubig guys, napakalinaw. Ewan ko kung nakikita nyo, medyo madilim. Mahina yung flashlight ng cellphone ko. Anak ko kung kuan. Unsa man nada na? Kaya pa wala ko na sito. Mas lang katong
Ako tadi na. Lili ka na po talaga. Bantay mo rin kami wala na. Bisig may has. Kung di taman ta kung dito na di ko pasali kay mo dito. Paghingat yun na. Tubig na, sumpay tubig. Tubig sila. Wala naman daan. Tubig dong ta, sumpay dong. Nakato na masud na ito na. Ako di ko pasali kay ako na swito ng buwa. Tabi yun daan. Kung Delikado na. Kung di tataman magpasali ko pero dito na pasod na di ko pasali kay ako na swito. Delikado dito. Sige, luko. Bisa mo nakita. Dito ka po. Dakang dong. Asa man? Katutung mo ito to. Kita ko ginaw lo. Tubig naman na. To. Tabi. Asa man? Para musiga na to. Bato? Oh. Kaya itumon bitaw na, nakita mo na. Ah, kana ito mun. Oh, jadi ka na musiga na. Muro magkuan. Crabs. Ha? Mo lagi na. Muro magalimango. Ha? Ay, baki. Di na baki dong na, di na. Duha ka buk mata. Wala gingon mo dong. Na. Gusto mo iba. Bata. Muro magbaki. Nakaya pa daw na. Yan guys, susubukan po nating lumusot dito sa butas, no? Are ka agi long? Oh. Ah, naman di. Dako mo di kagana na. Libot mo ko. Aris ako si babaw ah. Lamintog ni mga kuan doon, no? Mga gold. Jackpot iteron. Milyonaryo. Yun na rin yung mini. Di man ko. Di mo kumuso. Di mo ko kaigo. Yan, dari tasod. Ilaw. Ay, ito. Sinihasa. Simbako. Tabi. Ano yung anak po ba rin? Grabe. Ano labas na? Ang taguan, ano? Udah sa tubig ba? Sini mga. Yan guys, grabe. Nakakatakot pag lumindol dito. Patay na. Yan guys. Yan guys, nandito na tayo sa loob, no? Yan. Ito. Oh. Yan, mata. Medyo maluwag dito. Yan. Nakakatayo ako dito, no? Yan guys. Dito yung mga lumang tao siguro nung panahon ng mga Hapon. Dito sila nagtatago. Sabi. Uy. Gawas na ta. Saan kami eh? Gawas na. Guno ka na? Hindi ko. Salamat ka niya to. Asa gulbat ko nga. Oh, tusod. Gamay na. Lain tong kuan ba to nga kana kita na jiruwi. Ano tapit? Puro ka na itong color na marag po makulubak. Ilang gay ko na kabut. Ito ni Galin eh. Matusok na siya. Pati ka kita. Teri. Kumaran. Ako labi. Kadlok. Ay makita kag number rag. Bato. Nakita nimo. Dia. Tubig dito. Tabi. Di ayaw joke na. Ginala dong kay video na dong dagon pa na. Oh. Asar ba to Yalin? Dari to Yalin. Oh, dari di. Bungok tao na. Yan guys, oh, tignan nyo. Yan, na-form siya na parang para talagang ngipin, oh. Tignan nyo. Ang ganda. Oh. Yan. Hindi kay ang ingon ni
Yan guys, no, so far ito lang po nakita namin dito sa Yungib. Yan, ito lang ng buto ng tao. Hindi namin alam kung sinong May basag na plato. namatay dito, no? Pero Antik, mga lumang oh. tao dito. Sa kabuat ug gamay. Lumang tao to. Yan, basag na. Ato dun to. Malandagi dun. Nakit mong good. Nakita. Pero dyan lang yan, oh. Walang gumagalaw dyan. Hindi namin ginagalaw. Kasi bawal. Wala naman dani. Yan guys, so meron tayong nakita dito ng mga antigong mga patiri na basag-basag na. Oh. Yan. Sana mayaman na kami dito sa Ha? Sige. Ito daw ngipon. Ngipon sa. Hindi na pormara na, natural. Ano? nawa lang matudi. Nagasi mong sinaw yan da. Detector oh. Yan guys, akita po tayo sa taas. Bagni ko nang kung na diamante mo bagit Kita po tayo. Alis po tayo dito. Oh, ni so dami dana. Naligo na kanya kang. Naligo dara. Yung hadlok isa mo kumatay mo. Landag mo ko langoy ka dara. Ang saan tawag na ni Alvin ang kuan, buhuan eh. Bao may ngan. Nawa pa nga dani kaning buha. Wa pa man ibunyagi. Ikaw na ra may bunjag. Oh, nga lang ikaw na may bunyag. Sinong Alvin na ray bunjag? Karon pa man ni kapit. Alvin Akib. Albina Che. kibra. Tabi. To big. Kana bing suri-suri siyang kita.